Di ba, lagi nila sinasabi live yun? Hindi pala live yun. Yeah, ang bango. Nabanguhan si ano. Nakakagutom. Good morning, Philippines! Good afternoon. It's 12:30 na ng ano. Oh, look, tignan nyo guys. Nag-snow guys. Pero ano lang siya, sobrang ano lang, very light. May snowflake, bumababa, dahan-dahan. Look, meron siya pero hindi naman yan nakakaano. Okay lang yan. Mawawala yan kasi yung temperature is kind of higher. So, okay lang yan. Mag-ano lang yan. Mawawala yan. But anyway, guys, good afternoon. Guys, late akong natulog kagabi. And so, ngayon, ang nangyayari, nagising ako 7. Actually, almost 8. And pagod, sakit yung mata. Ay, nakakaloka. May nagbi-message. Anyway, guys, pasensya na. Hindi ko rin makita si Roxy. Hold on. Hindi ko makita si Roxy. Asan kaya yung kintinuhak na yun? Tika muna guys. Hindi ko makita si Roxy. Jesus, nandun lang pala sa hagdanan. Nakatingin sa kapitbahay. Kasi kasi yung kapitbahay namin may aso sila namatay. Yun yung palaging hinahanap ni Roxy. Yung si Ashley. Si Lloydie guys. Pasensya na guys. Message lang ni Lloydie. Nagsisend lang ako ng mga pictures. Anyway, I will see you guys. Punta tayo kay Lo. And yun, mag-grocery kami. Magluluto tayo ng Filipino food. And yes, I think si Lloyd hindi makapunta. But let's see. And dapat punta na ako doon para mayroong kakainin. Para mayroong kaming lunch. Ba't hindi ito mag-off? For some reason talaga, no? Meron pa akong mga gagawin. Alam nyo na. But anyway, guys, I will see you doon sa bahay ni Lo. And, yeah, mag-grocery kami. Yun lang. And magdala ako ng coat kasi maginaw. Yun, kaya bumili ako ng Give Me Mocha na lipstick, Lo. Pang everyday talaga, kahit wala ka ng makeup, basta may lipstick. Kasi, na-realize ko, every time na mag-edit ako, guys, at saka wala akong lipstick, ganun-ganun, parang sobrang pale. Sobrang iba yung look. Pero kapag may lipstick ka, wala ka mang foundation, ganing-ganong, ganert, okay. So, ngayon, ito na lang yung suotin ko. Hindi siya mabigat, pero meron naman akong sweater. Nagsuot naman ako nito, so I know, Rox, Mama's leaving again. Ayaw talaga ni Roxy, guys, yung alis ako. So, yun, Give Me Mocha na Wet n Wild lipstick. So, maganda talaga siya. Pang everyday na, lipstick. Pang everyday talaga. Go guys, dala tayo ng langka. Sasakyan ko, amoy langka na to. Kala ka. Oh God, I always put this wrong. Anyway, nagdala ako ng crackers. Baka magutom tayo mamadya. Si Lloydie hindi makapunta guys. Kasi may bra ba ako? Hinahawakan, nakalimutan kung nakapag-bra o hindi. Anyway, so hindi makapunta si Lloydie kasi may lakad sila. Ang kinanta niya po, The Beauty and the Beast. Guys, ito pala guys, may balita tayo na sanga. Di ba? Pero hindi daw pinapagsalita kasi nakaperma si na Pumoy. Si Pumoy, pero nag-ano man si Pumoy, nag-video siya sa YouTube. Pero hindi niya sinabi yun. Hindi niya sinabi. O hindi yung finals. Pero sinabi ni Pumoy na si Simon ang pumili ng kanta. Pero mali yun. Kasi magpapaboto pa sila ngayong Monday. So paanong mananalo na may nanalo hindi pala live. Yung magpapaboto dapat live man yun, di ba? Di ba lagi nila sinasabi live yun? Hindi pala live yun. Uli-uli na pala yun. Tapos na pala yun. So ngayon, ila-live nila, sasabihin lang nila live. Kaya hindi pinapipirma nila lahat ng walang walang paano ito nang nalalaman? Syempre, may mga audience dun eh. Oh. So ang nilabas daw ata ng Angelina, may isang naglabas na pang finals na pala yun. O bakit pinapaboto pa yung mga tao? Napatay. Hindi tapos pang-apat lang daw si Pumoy. Hindi daw nanalo si Pumoy, guys. Pang-apat ang pinanalo ata, Biambito ko sa ano yun? Something. Singer din? Hindi ko alam eh. Parang, alam mo naman si Simon ang hilig. Sa Asian Store tayo, di ba? Alam mo naman yung hilig ni Simon, di ba? Yung mga yung tawag nito, yung mga action, yung mga dance. So, ano na pala yun? Alam na nila kung sinong gusto nila manalo. Wala talagang labas
na Hindi talaga ano dito. Kasi ang ano lang nila is makakuha ng... Ang laki ng ratings nila ngayon dahil kay Marcelito. Yep. Ginamit nga lang nila si Marcelito. Kasi alam nila mga Pilipino na mataas ang rating. Saka alam nila na inaano ng tao. So kahit bumoto ka, wala na. Kumita lang sila. Kumita na. Oo, yun ang ano nila eh. Pero at least sumikat si Pero Marcelito. hindi. Pero lahat ng tao nagsabi na si Marcelito dapat Talaga? ang panalo. Kaso hindi daw magpapanalo na hindi American. Especially hindi siya American citizen, hindi siya nakatira dito. Hindi nila papanalan mo yan. Yun yung nakatira na dito, naalala mo yung Si Jessica ba? Jessica? Nakatira Si na yun Jessica, dito. dapat Dito siya yung first. Dito siya pinaano eh. Ang pangit pa yung nakananalo lala. Hindi talaga. Bakit kaya to? Ito talagang si Karma na Simon, ito talaga. siyang may-ari ng AGT. Si Simon. More on money yan. Business. Si Marcelito. Ang daming sumusuporta kay Marcelito eh, na mga foreigners eh. So, For wala sure, tayong sana- magagawa. Pero sana meron siyang palagi niyang sinasabi kasi ni sino yun, ni Simon na I'm sure maganda yung career mo after this, lalala. Ganun Para lang. sinisecure ba na Pero hindi talaga. Excuse me, gundas. Sorry. Guys, dito na kami sa bahay ni Lulot. Magmukbang kami. Guys, ito yung lulutuin namin. Oh, gutom na. Ano ng oras? Ayun o. 2 o'clock na. Meron kang can opener dito? Meron. Diyan. Ayan. Can opener, matagal na akong hindi nakagamit nito ba? Hala. Ay, bakit? Ito, akala ko mag-ano ka ng isang coconut sa'yo. Ha? Ito, ilan bang gagamitin ng coconut? Tignan ko lang kung dalawa or tignan ko. Hala. Tubig man ito. Hindi ko naintindihan yung Brian. Ay, English kasi. Ang alin? Yung Brian. English man good. Hirap ng English. Basin brain yan. Dairong spelling. Lo. Kailangan mo ng bawang. Walang bawang dito. Hindi na magbawang-bawang nito. Lalagay lang yan. Tapos yung daing. Ito. Alin dito? Ito. Ikaw na mag-ano. Siparit-siparit. Ayan o. Itong masarap ilagay. Oo. Ano yan? Yung... Kunin natin yung ano. Yung bukong. Hala, pareha tayo. Pareha tayo sa kaibiyanan ba? Yan nga. Sa aking alaga. Kaibiyanan! Kaibiyanan! Guys, sorry. Hala, Bakit? Brian talaga. Bright talaga. And Mali kami ng patis. meron siyang patis, Vietnamese. Vietnamese, guys. Masarap daw yun. Masarap daw to. Try to. Paano yung patis? Akala ko yung patis is ano. Ano? Fish sauce. Something ano. Masarap. Patis. Masarap ba yun pang ano? Sasawan. Like parang ano naman siya. Pampalasa din. Meron kang onion. Onion? Oh, yun ang problema natin. Ang nalimutan. Ubus ng onion ko. Okay lang yan. Sabi ko sa'yo eh. Hala, oy, hindi pa Hindi man natin pala. naalala. Hindi ako nagtanong sa'yo kung ano pa mga kailangan natin. Meron akong dalawang sardines din. Bayaran kita. Hoy, naghintay lang ako kay Tami. As in, lagi. Na. Huwag mong antindihin yun. Oh. Tapos may laing kami. Giveaway. Giveaway. Pag-giveaway. May laing. So, ano to? Start tayo? Yeah. Loto. Tika muna ba? Ano? Open pa man ito. Ano? Yung malunggay natin. Frozen. Pati lagyan mo sa mainit. Loto tayo, guys. Hindi naman siya maamoy pag ganun eh. Pasensya na. Sige lang. Daw ako nito. Pasensya, Inday, lo. Maalat na to. Ha? Maalat na to. Oo. Ayan. Loto tayo, guys. Kasi, ang rice luto na, nag-aantay na sa atin. Yung laing ba, guys? Binigyan kami ng laing, guys.
Matagal na akong hindi nakakain ng laing. Ay, bata Ako pa din. ako. Pero nung pumunta kami sa Bergenfield, bumili ako niyan. Doon may nagluluto din doon. So, pupunta kami sa Philippines store. So, kung may party-party ganun, baka-order tayo doon. Para Oo. pang mga 10 people, ganun. Alam mo, yung Alexa ni Biananti, nilagay ko, binalik ko. Matagal din yung tinanggal ko. O ngayon. Kasi nagsasalita nga alas 3 ng umaga. Na ano ako, natakot. So, ngayon, sabi ko, pwede pala music, ha? Kung walang TV. So, nilagay ko. Hindi ko alam na wala kami gano'n. Ang ginawa ko, ito. Ay, inopen mo? Hi guys, tapos na guys. Ay, hindi pa tapos guys. Ano, konti na lang, hapit na. Yep. Yeah. Ang Ang bang- bango. Nabanguhan si ano. Kakagutom. Gugutom na yung aking kitikiti sa tiyan. Kiti-kiti talaga. Kaloka tong kiti-kiti na to. Meron ng kitikiti sa tiyan. Nakaamoy ng pagkain. Nilagyan ng dried fish, nilagyan ng sardinas. Ano to, klase? Kung kulang pa sa iyo yung salt, ha, lagyan mo lang sa iyo. Pwede naman kung gusto mo ng salt pa. Salt? Oh, kung gusto mo. Ano ko, timpla ko. Okay. Pero pag ano, yun may salt tayo to. Pinaluto ko lang siya ng matagal-tagal guys para ano talaga siya ba yung jackfruit niya, yung lasa sumuko talaga sa jackfruit. Yun yung gusto ko. Yung asawa mo kakain ito kapag andito Yeah. ka. Talaga? Basta lutong bahay na luto na natin, kumakain siya. Pero yung bibili, Hindi. magmumukbang nga. Oh my goodness. Magmumukbang ang dalawa. Ito guys, langka. And then yung rice. Oh my God, magmumukbang nga. Yan. Kain tayo. Tignan natin kung masarap ba talaga yan. Silang panuorin tayo sa kalokohan natin. Balik na ako sa isang channel ko kasi. Ah, nagbalik ka na doon? May isang mukbang channel. Oo. Na-start ka na? Binalikan ko, matagal na. Alexa, meron siyang maid din dito, guys. Si Alexa. Magkamay tayo. Magwash ng Hindi, gusto mo kutsara-pilit mo tayo. Kasi hindi na Mainit man yan. Kaya, Pagpasok-pasok yung kamay natin. Ang kayo. Hi guys! Balik tayo sa ano guys, mukbang. I'm with Lo. Teka muna, hindi nyo makita si Lo. Okay, Lo, okay ka lang makita ka or hindi? No problem. Kita ako dyan, oh. Oh, di ba? Kita tayong dalawa. Oh my gosh. Kaming dalawa lang ang Matagal din. Okay, makaan na. Many tic-tacs later. Next time, masarap yung pag nag-iihaw na tayo. Sa labas? Ay, Yeah. ako talaga. Ah. Okay, so, ihaw daw siya, ihaw. Ihaw. Bye guys, see you next time. Bye! Thank you for watching! Bye guys. Hi guys, alis na ako guys. Tignan niyo yung mukha ko guys. Isa katulugon niyo guys. Sleepy ako guys. 5 o'clock na. Alis na ako. Nag-gain weight kami. Kumakain kasi. Puro kain. Tomato. Guys, alis na kami guys. Hello guys. I am home guys. Yung dalawa is umiiyak. We went to ShopRite also after we went to Asian Market. And then after Asian Market, we went to the regular grocery store. Bumibili lang ako ng mga grocery namin ni Camille Moy. Yun. Agoy. Yung itlog mabutok. Agoy. Ang hirap. Anyway guys, I am home. Palabasin ko muna tong dalawa. You can give me that. Give me the bones. Give me the bones. You cannot have it. No, you cannot. You go, Pipi. Go, Pipi. Tingnan niyo. Itong dalawa, kaloka talaga. Ay, nako, itong dalawa. Ano, magbibi, oh. Anyway, guys. I'm home. Nag-enjoy kami ni Lo.
Nagpagkain talaga. Nasarapan din sila. Masarap yung ano, yung langka, ganun. Masarap. Masarap siya. Anyway, I will see you guys later. Okay guys, i-ano ko lang tong mga binili ko. Konti lang naman yung binili ko kasi ano, ito lang dala ko na ano ulam. Pang dinner, kung gutomin, may laing pa oh. And ito, may utang ako kay Lo nito. Ano, pagkain. Ano to? Ano yan. Yeah, may utang tayo kay Lo. Pangkain namin ni Tami bukas. Kasi, napagdesisyon na ng asawa ko na siya yung pupunta dito bukas. Instead of ako yung pupunta doon para mag-impake. Parang ayaw ng asawa ko. So, yaon. Hindi na lang tayo punta doon. Siya daw yung punta dito. So, pauwiin natin siya dito. Tinaano siya. Na-miss ata yung mga anak niyang dalawa. Pusa. The two of you ha. Nakautot na noon ko. Dahil sa inyo, umutot yung lula niyo. Hi, Bag! It's 5:30 na. You're hungry? You're hungry, my man? Habang nag-uusap kami ni Lo, yung mata ko is, ano, sleepy talaga ako. Yung itlog. Bumili ako ng itlog kakaiba brown. Parang mas mahal ito. Parang may pagkaano siya, pero yun lang. I-try natin yan. Yung brown na itlog. So, yun. Anyway, see you later!